Maraming salamat po. Mabuhu tayo lahat. Police Director General Alan Purisima, Mrs. Proxedes Yutan, the 2013 10 Outstanding Women of the Philippines, officials from the Santa Club, Makati, Paseo de Roas, and the Philippine National Police, honored guests, mga binabal ko po kababayan, maganda umaga po sa inyo lahat. Maganda ang kooperasyon ng aircon natin, nakatutok na gusto sa atin ngayon. Kaya kung magigilig ko kong konti, hindi ko dahil sa inyo yan, dahil sa aircon. <laughs> Malang ko pong binabati ang ating 10 outstanding police women, ang Sontak Club of Makati Pasay de Foundation, gayon din ang mga pinuno ng ating pambansang polisya. Sa makabuluhan natin pagtitipon ngayong araw. Isang karangalan po ang makasama ang panibagong hanay ng mga kababaihin alagad ng batas na talaga namang nagsisilbing huwaran sa paglilingkod bayan. Nang mabalitaan ko nga po ang tungkol sa okosyong ito, naalala ko ang mga babaeng polis na minsan na nating kinilala at binigyan parangal sa serbisyo. Narayan po si Police Senior Inspector Charity Galvez. Siya po ang namuno sa pagkipapakan ng 30 polis laban sa tinatayang 250 rebelding sumalakay sa kanilang stasyon sa Agusan del Sur noong Hulyo at 30, 2011. Dehado man sila sa bilang, dehado man sa bilang ang kanyang tropa, napatras pa rin ni na si Senior Inspector Galvez ang umataking rebelde. Naibahagi bahagi ko naman noong nakarang sona ang katapangan ni PO3 Edeline Arbo na walang takot na hinarap ang isang hold na sa nasa kanyang jeep. Off-duty man noong araw na yon, wala mang dalambaril at nagtamo ng sugat sa enkwentro, matagumpay pa rin niyang tinugis ang masamang loob. Isa pang halimbawa ang opisyal nating taga-Tacloban na si Police Inspector Marjorie Manuta. Noong bumisita tayo sa Tacloban, siya po ang isa sa mga unang nag-briefing sa atin sa halip na magpakita ng pagod at pagkatuluro sa nangyaring dilubyo, malinaw niyang iniulat ang sitwasyon at bawat suliraning kailangan nating tugunan sa apektadong komunidad. Lalo nga po akong napanga ng ibalita sa aking anim na kilometro ang nilakad niya upang makapag sa araw na sumalanta ang Yolanda. Imbis na manatili na lang sa bayan at tunahin ang sarili at ang pamilya, sinalubong ni Inspector Manuta ang mga nakabalandrang punong kahoy at bakas ng pagkakupit ni Yolanda. Hindi siya nagpatinag sa layo, pagod at nasaksihang pagdurusa upang rin ang tungkuling protektahan ang mas nakakarami. Isa po siya sa tinatayang dalawang po na nagduty noong araw na yun. Hindi siya kasama doon sa 200, ay, 100, 170 na nawala noong araw na yun. Talaga naman pong bilib tayo sa kanyang dedikasyon. Dagdag pa rito, nang may nagtangkam bang nakaw sa SM Mall of Asia, sino ba ang unang rumisponde? Di po ba't apat na police women din? Ito pong apat na ito, sina Police Officers 1, Juliet Macababad, Delia Langpawen, Marcelina Bantiag at Maricel Rueco. Hindi nila basta lang inireport sa kanilang istasyon ng insidente, hindi nagtago o hinintay lang na matapos ang krimen bago magpakita. Sa halip, nakipagpalitan sila ng putok sa mga kriminal at tiniyak na walang sibilyan ang madadamay. Ang ganito nga pong antas na katapatan at dedikasyon ng inyong mga sa serbisyo ang siya mismo nagbunsod sa nabawi na inyong tiwala at paghanga na ating mga mayan. At lalo nga pong tumitingkad ang paglakas pa ng puwersa natin sa tuwidadan sa muli nating pagbibigay parangal ngayong taon sa sampung natatangin police women mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sino nga po ba ang hindi hahanga sa mga tagumpay at karangalang atin ng ating awardees? Sa tulong ninyo, naaruga at nabigyan ng serbisyo medikal ang mga kapuspalad nating kababayan. Sa gabay ninyo, naisalba sa kumunoy ng paggamit na bawal na gamot at pangabuso ang maraming kabataan. At naturuan sila humawak ng lapis at bumigkas ng abakada. Sa pagbubukas palad ninyo, maraming komunidad ang naging tahimik at payapa. Panatag na ang loob at puno at puno ng kumpat sorry po at puno ng kumpiyansang itaguyod ang marangal na pamumuhay sa kabila ng ilang limitasyon at kakulangan sa inyong hanay hindi kayo pinaghinaan ng loob sa halip lalo kayo nagsikap at sinagad ninyo ang inyong kakayahan upang abutin ang inyong mitian kaya nga po buong ang nagpupugay sa inyo Marapat lamang na ang ganitong pagpapakitang gila sa serbisyo ay mabigyan ng karampatang insentibo at gantimpala sinisiguro ng inyong pamunuan na mangingibabaw ang kultura ng sipag at integridad sa kapulisan na kinakatawan ninyong mga awardee at pati na rin sa mga hanay ng bawat naglilingkod bayan. Nagpapasalamat po tayo sa Zonta Club of Makati, Paseo de Rojas Foundation sa pagdaraos ng taunang pagpaparangal sa magigiting nating na police women. Sa proyekto ninyong ito, sa pakipagtulungan ng ating pambansang pulisya na itatampok ang malaking ambag ng kababaihan, di lamang bilang alagad ng batas, kundi pati na rin sa pagpapalawak ng saklaw ng ating mga serbisyong pandipunan. Talaga pong nagpapataba ng puso ang ganitong inisiyatiba sa pangunguna ng isang pribadong organisasyon. Isang pagkilalang nagmumula sa hanay ng ating mga boss. Sa lahat ng bubo ng Santa Club Takla Makati, Paseo de Rojas Foundation, maraming salamat sa pagiging katuwang ng gobyerno sa pagtataguyod ng kapakanan ng kababaihan at sa pag-aangat ng kanilang estado sa iba't ibang larangan. Tunay po, kay mga awardees ay bantayog na, ng pinakamabubuting katangian ng Pilipino at nagsisilbing muka ng pagbabagong tinatamasa na ng ating lipunan. Dahil sa magaya ninyo, lalo naging porsigido ang inyong gobyerno sa pagpapaunlad ng inyong kakayahan. Ang hangad natin, kung paanong pagkalinga ang ipinamalas ninyo sa ating mga kababayan, ay sa ring pagmamalasakit ng Estado ang dapat na inilalaan para sa inyo. Napatunayan na po natin, hindi imposible o hindi mission impossible ang transformasyon ng lipunan. Asahan ninyong laging nasa likod ninyo ang pamalan upang lalayan at suportan kayong gampanan ang inyong mga obligasyon. natin ang inyong mga armas at kagamitan. Pinapanagot ang nagbabahid dungi sa inyong hanay. At patuloy tayong naglalatag ng mga programa upang bigyan kayo ng kakayahang itaguyod ang kinabukasan ng inyong pamilya. Ang hamon at atas ko sa bawat kasapi ng ating kapulisan, kung paanong sigasig ang pinapakita ninyo habang nagsisimula pa lang sa serbisyo, ay sa rin sanang sigasig at ang dalhin ninyo hanggang tumaas ang inyong rango. Maging totoo kayo sa inyong sinupuan tungkulin, sa kalang na ating mga boss, ang taong bayang umaasa sa inyo. At nagaambagan para itaguyod ang inyong kapakanan. Patunayan natin, anumang edad, kasarian o larangan, uniformado man o karniwang mamayan, basta't Pilipino kang ng bayan at malasakit sa kapwa, ay malaki ang mayambag mo sa lalong pag-aarangkada ng kalakang lipunan. Hanggat nasa panig tayo ng katwiran, makakaasa tayong lagi nating kasangga ang taong bayan sa bawat laban. Isang karangalan nga po para sa akin ang maglingkod kasama ang pambansang kapulisan sa ating mga boss. Ang sambayan ng Pilipinong hindi na magpapatalo sa baluktot na kalakaran. Taas noong maharap at nakikipagsabayan sa mundo at kapitbisig na tumatak sa nag-iisang direksyon ng malawakan at pangmatagalang pagbabago. Magandang araw po. Maraming salamat sa inyo lahat.